Ang sarap ng ating alimango, maalugin, taba. Shout out Kuya Johnny, Uncle Benjing. Ala, ito ang tagal ko nang di nakakain ng ganitong isda, kampa. Madilaw ang ano nito eh. Sabaw, oo. Ayan, good morning mga ka-dragon. So today is Thursday. Yan, ano tayo guys. Magluluto tayo ng pananghalian. So dito kami manananghalian muna. Kuha tayo ng malunggay. Masarap sa pakbet. Ayun o, putulin na lang natin. Sayang kasi. Kaysa magtigas lang din na. Pero kung matitigas pa, hindi pa pala, pwede pa naman. Ito ang masarap. Pakbet tayo manang. Pinakbet is life talaga sa amin. Ito talaga yung paborito namin kainin. Ayan, ang ating mga gulay for today. Meron tayong Mas madaling magpagkukan ng sampilok talong na bilog. Ito yung gusto ko tong talong na to eh. Sarap din siyang iprito. Luluto din tayo guys ng crab. Ginataang alimango na mayroong kalabasa. May mas manente pangaldawan. Gigiga dun ni tata nga. Ano lagtuntang? Ano lagtuam sa pagigigad ka? Ay, dajay paman. Nakanagyan, kape. Kape nagbasi ay nagdaki nga kape. Magdadak ko lang yung kape. Mud crab. Ayan. Grabe, sobrang init guys. Kaya buti dito malilim pa. Medyo na tong aming puno dito. Kaya malaki na yung nalililiman niya. Malago na siya. So, sabi ko huwag na munang bawasan. Saka nabawasan pag tagulan. Balak ko nga pariya. Ay, pariya nga yung malaki Sabayan. Sabayan yung kami sa palengke. Wala na. Sunugin mo ulit sa tutubo yan. Hindi ka na magtatanim. Ang sarap ng ating ampalaya. Ilaga natin yan. Ulit kami ito yung alala na kain ng kubo. Ayan guys, ang sarap ng ating alimango. Maalugin. Taba. Shout out Kuya Johnny, Uncle Benjing. Uncle Benjing Kuya Johnny Kuya George. Lalaway na naman yan. Pagdadataan na lang natin siya para may gulay pa din. Lagay mo rin yun
Ayan, update natin ang ating ginataang alimango. Ayan natin ang pang-pang-pang. Wow. So yun mga ka-dragon, may nagbigay sa amin ng isda from Ilog. Yan, thank you so much kay Kuya Junior. Hala, ito ang tagal ko nang hindi nakakain ng ganitong isda, kampa. Madilaw ang nito eh. Sabaw, oo. Nung araw guys, ganito yung nakukuha sa ilog, kaya lang nagkakaubos naman na. Naghimasan, kamatisan, or kamti kwa, pangat, naghimas. Mabuhay pa siya. Kaya masarap na luto dito. Sa ngarap-rap, dati yung ikwame. Na brow. Tingnan natin kung ginuhugasan na tong kon, no? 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 Yung kwan? Gulay? Yung gulay? Yung kayo dito. Ayan na naman si Chucho ah. Wow, yaya! Oh, Tita. nagdating na! Lola. Lola, bless kay Lola. Very good. Kiss Lola pa. Lahat na lang kami yaya mo. Suntukin kita eh. Yan, lagyan na natin ng sangkaterbang gula ay bulaklak ng kalabasa. Pag Ilocano, yan kahit araw-araw yata ganito ang ulam, hindi nalalawak. Wala kaya? Nagbusak sa ato isida tayo na yun, nagadaw. Kung tayo mo lang ako, bisbisi na lang. Masarap. Sarap na ating lunch oh. May jumping salad pa oh. Itong favorite ni Teligaya oh. Birthday mo ulit, Jayde? Ay, huwag mong sabihin ito ang pano mo, ha? Happy birthday! Happy birthday, Daddy! Daddy! Kain po tayo, ma. Gusto mong kalabasa? Kalabasa? Di ba sabi ko yung kain ka ng rice? Ay, mag-rice yang yan. You eat rice. Dapat magkanin si Dave kasi Tirahin ko na to guys. Uy, may tara na yan. Pakapoy-kapoy kayo. Ay, pwede na. Huwag mo na si daddy mo sabi ko. Kabilog na siya. Hindi daw hindi daw makarami si mami mo. Ano yun? Kain ka na rin? Kain ka na subong kita. Kukuha ang pagkain. Sino na ito ang sitaw? Sitaw? Ante! Nagaluto ng bulo. Sana yan, sinangam. Di ba tayo? Tapas mo naman ang Teligaya. Paborito mo na naman yan, te ah. Nadali. Very good Magkamukot sarap mo to, baby. Ito saan na yung bag niya ay? Tubig. Ayun guys. Pagkatapos ng alimango, mani naman. At mangga. Oh, tantili gaya ang nahuli ah. Paborito gaya. Nilakam niya na yung kanti-kanti ko. Nilakam niya na daw yung kanti-kanti. Ayan guys, dahil walang magbili. Nilibre kami ni Kuya Joby ng 11 na halo-halo.
tumalang benta guys. Kailangan ng pera ang mga tao. So ayan guys, nag-early out tayo ngayon dahil pupunta kami sa sementeryo. Dadalaw kami doon kay mother. So kita-kits po ulit sa sunod na episode guys. Bye po!